Hi guys! guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Arman. Ako po si Tantan! Ngayon guys, magluluto ako ng gulay. Ang tawag nito sa Bicol ay lubi-lubi. Lulutuin ko siya sa gata. Ito yung itsura ng gulay na lubi-lubi guys. Yung lumaki sa probinsya, alam nila ito. Lalo na yung mga taga-probinsya. Lubi guys, isa ito sa pinakamalinis na gulay. Ito guys, katulad ng angkong, talbos ng kamote na gumagapang sa lupa. Tubo nito guys, mas mataas pa sa tao. Parang nyog ang puno nito. Kailangan kapitan mo pa para makuha mo yung talbos guys. Ito na yun, yung talbos nito. Hihimayin ko na, isa-isahin ko siya pag himay. Linis na to guys, nahugasan na. Yan guys, yung mga probinsya nga taga Bicol, alam nila to. Kung lumaki ka sa probinsya, mahirap to hanapin guys, kasi tumutubo ito sa bundok, sa mga maraming puno. Kahit naman ako, hindi ko nga alam to. Kung hindi ako nakapag-asawa ng Bicolana, hindi ko nga alam to. Pero marami to sa probinsya namin. Hindi ko lang naman alam nga magulay pala to siya. Pangalan sa kanila nito sa Bicol, lubi-lubi. Naman dito sa Maynila, lubi-lubi ang pangalan nito. Sa amin, hindi ko alam kung anong pangalan nito Ngayon ko lang nalaman, pero alam ko ang dahon sa bundok kasi umaakyat din ako sa bundok Muna natin guys, saka putol-putuloy na natin guys sa pamagitan ng sa pagpilipit. Ganito guys, kumbaga lamugin muna natin guys yung dahon, hindi natin siya bibiglain. Yan lang guys. Nagtataka kayo, hindi siya dinadaan sa kutsilyo, sa kamay. Maiksi. Matrabaho lang siya guys, pero masarap to. Parang nagpipit na labahin ito. Parang nagpipit na labahin. Yung kaso na ano, kapalaw ka na tapos pipikain mo. Parang ganun lang. Sila. Ang mga ito. Yan ang mga kasi. Hinaharas mo. Ay ba? Ano ba? Ano ba guys? Parang hindi na ako ng kamay. Pero kasama lang kami sa mga. Pipikain natin guys. Ano ba? Pagmilihan. Ito guys, nilulubi ito ng may mga tanong din magkano. Bakit piso guys, nilulubi. Tapos yung gata. 30 pisos yung gata. 30 yung gata. Yung sahog, 100. I-ready na natin yung mga sangkap. Iwain ko muna yung bawang. Ayan guys, ready na yung lubi-lubi. Ayan guys, yung 2 pirasong tulingan. Yan ang sahog ko, halagang
100 yan guys. Ano kayo matutulog? Dalawang malusog na tulingan. Guys, yung gata. Unang piga, pangalawang piga. Mayroon tayong sibuyas, bawang, pamintang Pamintang durog. durog, magic sarap. Ayan guys, ilalagay na natin yung lubi-lubi. Lagay na natin ang lubi-lubi. Lagay ko na guys yung sahog. Tulingan, dalawang tulingan guys. Tama. Lagay ko na guys yung bawang. Bawang. Yung sibuyas. Ha? Lagay ko na yung pangalawang gata. Pinagkita sa guys. Ayan guys, isasalang na natin. Buksan na natin yung kalan. Takpan natin to guys hanggang maluto. Bago natin ilagay yung pinakaunang gata. Guys, ilalagay ko na yung pamintang durog. Lagyan natin ng asin guys. Takpan natin ulit guys. A few moments later. Guys, kunti na lang yung pangalawang gata. Hindi natin siya patuyuin. Ayan guys, tuyo na siya. Ilalagay na natin yung unang gata, unang piga na gata. Ayan guys, ilagay ko na yung gata. Unang gata to ha. Ayan guys, mag-add tayo ng kunting magic. Okay na. Luto na yung lubi-lubi. Ready to serve. Sasalin na natin sa lagayan. Guys, luto na yung lubi-lubi na may halong tulingan. Maraming salamat sa panonood nyo guys sa video ko. Sana nagustuhan nyo yung mga niluluto ko. Salamat po sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa Arman Vlog para updated kayo palagi sa next video ko. Maraming salamat. Bye-bye!